Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Wenzel. Taong 1967, Pinamalayan, Oriental Mindoro. Itong mga panahong ito, kasalukuyang albularyo itong si Wenzel. Magmula noong namaalam ang kanyang ama, siya na ang pumalit sa trabaho nitong naiwan sa kanilang pamilya. Hindi naman nababahala itong si Wenzel sa mga pasyente niyang bumibisita sa kanila dahil halos lahat ng karunungan ng kanyang ama na ipasa sa kanya. Hindi man sa pagmamayabang pero nasanay siya sa ilalim ng pangangalaga nito sa loob ng 20 taon. Lahat ng sakit na napagtagumpay ang gamutin ng kanyang ama ay gamay na niya. Ayon pa kay Wenzel, bilang lang sa kanyang mga palad ang mga karamdamang medyo nahihirapan siyang magamot. Sa loob ng ilang taon niyang pagsiserbisyo sa kanilang baryo, unti-unti na din siyang nakilala kahit papaano. Ang iilan sa mga kababaryo niya, pinipiling sa kanya magpakonsulta sa kadahilan ng alam na nito ang pamamaraan at kapasidad niya. Inakala din ni Wenzel na habang buhay ng ganoon ang kanyang trabaho pero nagkamali siya. Isang araw, habang may ginagamot siyang isang matandang pasyente, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang kanyang kapatid na tumatawag sa labas ng kanyang bahay. Pagkabukas niya ng pinto, bumungad yun sa kanya kasama ang isang lalaking nakayuko habang nakaharap sa kanya. Pagsilay ni Wenzel sa lalaking yon, agad naman niyang naamoy ang kakaibang baho ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil sa pangyayari, masinsinan naman niyang tinanong ang kapatid niya kung bakit ito nagdala ng nilalang na pumipinsala sa mga ordinaryong taong naninirahan sa kanilang baryo. Matapos naman yung marinig ng kanyang kapatid, hindi na ito nagdalawang isip pang magmakaawa sa kanyang harapan. Habang pinakikinggan ni Wenzel ang lahat ng sinasabi nito, kahit papaano, doon na niya unti-unting nauunawaan ang mga nangyayari. Ayon sa kapatid niya, kahit aswang ang kaibigan niyang yon, nasisiguro niyang meron itong mabuting kalooban. Buong buhay nito, hindi pa ito nakapaslang ng tao sa kadahilan ng ginagawa niya ang lahat ng pag-iingat, mailayo lamang ang kanyang sarili sa tentasyon. Dagdag pa ng kanyang kapatid na dahil sa ganong pag-uugali ng kanyang kaibigan, kung kaya't naging isa ito sa naisipang gawing sakripisyo para sa kanilang pinagsisilbihang Diyos ng kanilang tribo. Naniniwala din ang kapatid niya na tanging siya lamang ang makakatulong roon dahil sa mga aral na kanyang tangan. Matapos niyang marinig ang tungkol sa sigalot nitong kinakaharap, noong una medyo nag-aalangan pa siya. Subalit dahil sa pagmamakaawa ng kapatid niya, hindi naglaon, nagpasya siyang tanggapin sa kanyang puder ang nilalang na yon. Hindi naman siya nababahala noon kahit papaano, lalo pat nasisiguro niya na malayo ang lugar na pinamalayan sa pugad ng mga katribo nito. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang ginagawa sila Wenzel kundi ang maghanda. Yung dating manggagamot noon, tila bang unti-unti nang nagiging mandirigma. Para kasi maprotektahan ang kanyang pamilya, kinakailangan niyang muling buhayin ang mga pangkumbating taktikang ipinamana ng kanyang ama. Hindi lang din niya yun ginagawa para sa nilalang, bagkus ay para na rin sa kaligtasan ng kanyang pamilya at sa mga mahal niya sa buhay na nakapaligid. Habang tumatagal ang kanilang pagsasama ng aswang, masaya naman noon si Wenzel kahit papaano, gawa ng marami din siyang natututunan dito. Para hindi rin yun mahirapang mamuhay kasama siya, ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya, maibaba lamang ang bisa ng mga pangontra niyang nakabaon sa loob ng bahay nila. Sa pagsapit pa ng sumunod na buwan, medyo nagiging seryoso na nga noon ang kanilang grupo. Yung kapatid niya, piniling humagilap ng balita ukol sa angka ng kaibigan niyang naglalakbay papalapit sa kanilang lugar. Bagaman nakahanda ang kanilang grupo,
Hindi nila maiwasang mangamba sa kadahilan ng alam nila kung ano ang kayang gawin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kahit ayaw ni Wenzel ng ganoong sitwasyon, wala siyang magagawa, lalo pat kasangkot ang isa sa kanyang mga kapatid. Hindi niya rin yun maaaring pabayaan sa kadahilan ng nais niyang tuparin ang pangako niya sa kanyang ama bago yun tuluyang lumisan. Sa pagsapit ng unang Biyernes ng buwan, doon na nila tuluyang naramdaman ang pagpaparamdam ng mga panauhin na merong bahid ng dugo ng aswang. Pasimple yung umaaligid sa kanilang tahanan na parabang nagmamasid at nakikiramdam. Nang malaman naman ni Wenzel ang tungkol sa mga nilalang na yon, agad naman niyang kinausap ang kaibigan ng kanyang kapatid kung yun ba ang mga nilalang na kabilang sa kanilang angkan. Koy, sa tingin mo, sila na ba naghahanap sa'yo? Wika ni Wenzel sa kaibigan ng kanyang kapatid. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, nanlulumo lamang yung tumitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Bakas sa pagmumukha nito ang labis na lungkot at pagkahiya na parabang inaako nito ang kasalanan sa mga bagay na nangyayari sa pamilya ng kanyang kaibigan. Makalipas lamang ang ilang minuto, wala naman yung nagawa kundi ang tumango. Nang makumpirma na ni Wenzel na yun na nga ang mga nilalang na hinihintay nila, hindi na siya nagdalawang isip pa na maghanda. Sa pagsapit ng takip silim, matapos nilang kumain ng hapunan, dali-dali naman siyang nagbantay sa labas ng kanilang tahanan para makiramdam. Yung kapatid niya at kaibigan nito ay sinigurado niyang ligtas sa loob ng kanilang bahay upang hindi na siya mag-alala kahit papaano. Sa paglalim pa ng gabi, habang nagbabantay siya sa paligid, ramdam naman niya ang katahimikan ng lugar. Ang mga kapitbahay nila noon ay natutulog na, samantalang siya ay naghihintay sa pagdating ng mga aswang na tumutugis sa kaibigan ng kanyang kapatid. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat niya ang iilang mga panauhing naglalakad na unti-unti namang tumitigil sa harap ng bahay nila. Pagramdam ni Wenzel na walang pinagkaiba ang presensya nito sa aswang na lumililim sa poder niya, dali-dali naman niya kinuha ang kanyang punyal at walang pagdadalawang isip na lumapit sa mga ito. Pagramdam niyang ilang dipa na lamang ang pagitan niya sa mga nilalang na yon, bahagya naman siyang tumigil habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa isa sa mga aswang nang marinig niya yung magwika ng, "May hinahanap kami. Siguro alam mo na kung sino siya. Matanong lang, kaibigan. Nasa ba?" Hindi pa man natatapos sa pagsasalita ang nilalang na yon, bigla namang sumingit doon si Wenzel upang ilahad sa mga ito na hindi yon ang lugar na kanilang hinahanap. Mariin din yung nanindigan na sino man sa mga ito ang magpumilit na manghimasok sa kanyang tahanan ay hindi niya patatawarin o sasantuhin. Dagdag pa ni Wenzel, mabigat ang loob niya sa mga aswang, kung kaya't malabong pasilungin niya yon sa kanyang tahanan. Dahil sa mga bagay na kanyang inilahad, tila ba hindi mapigilang magalit sa kanya ng mga nilalang. Alam naman ng mga itong albularyo siya, pero mataas ang kumpiyansa nito na magagawa siya nitong magapi pagdating sa puwersa at lakas. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti namang naririnig ni Wenzel ang pag-aangil ng mga aswang, indikasyon na nakahanda na ito sa mga mangyayari. Matapos naman niyang maunawaan ang nais iparating na mensahe ng mga aswang, hindi na siya nag-alangan pang sumugod. Pagbunot niya noon ang kanyang punyal sa kanyang tagiliran, buong tapang naman niyang nilundag ang bakod ng kanilang tahanan na siyang naging sanhi upang magkagulo sa labas ng kanilang bahay. Walang habas niyang pinag-uundaya ng saksak ang mga nilalang, kung kaya't hindi naglaon, napilitan na din niyong gumante. Kahit nasa 8 ang bilang ng mga aswang na bumisita noon sa kanilang tahanan, tila ba hindi nakitaan ng takot ng mga ito si Wenzel.
Sa pamamaraan kasi ng pag-unday niya noon ng saksak, ramdam na ramdam ng mga aswang ang pagiging halang ng kaluluwa nito. Nang mapagtanto naman nilang hindi na uubra ang pananakot at pagtatangka, kung kaya't wala na din silang naisip na paraan kundi ang makipagsabayan. Sa paniniwalang magagawa nila yung pabagsakin ng sama-sama, buong puwersa nila yung inatake, subalit naging bigo sila. Hindi nila alam pero pakiramdam nila hindi lang isang albularyo ang nakikipaglaban sa kanilang harapan. Ramdam na ramdam noon ng mga aswang ang mga nilalang na nakasapi sa katawan ni Wenzel. Matapos naman nilang mapag-alaman ang tungkol sa bagay na yon, ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para umiwas. Si Wenzel naman noon, nagpatuloy lamang sa pagsugod habang walang sawang inuundaya ng saksak ang mga aswang na kanyang naaabutan. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa muling pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon na silayan ng mga aswang ang albularyong tangan ang dalawa sa kanilang kalahi. Habang nakatayo noon si Wenzel bitbit ang dalawang aswang, napakalalim naman ang ginagawa nitong paghinga sa kadahilanang yon ang unang beses na mapasabak siya sa gera. Sa pagbagsak niya sa dalawang bangkay ng aswang, agad naman niyang kinuha ang punyal niyang tumarak sa katawan nito at kasabay nito ang kanyang pagwika sa mga nilalang ng, "Inuulit ko, wala sa bahay kong Herodes na hinahanap ninyo. Umalis na kayo kung ayaw niyong madagdagan ng mga nasawi sa inyong panig. Isang beses lang ako kung magbigay ng babala, kaya asahan niyo na hindi na ito mauulit pa." Matapos niyang makapagsalita, kalmado naman siyang naglakad papalapit sa mga ito. Habang binabagtas niya noon ang daan, maigi naman niyang pinakikiramdaman ng buong paligid upang makaiwas sa biglaang pag-atake ng mga aswang na nagkukubli sa mga kakahuyan. Sa pagrinig naman ng pinuno ng mga aswang ukol sa kanyang sinabi, minabuti nitong makipag-usap sa kanya ng mahinahon. Bukod kasi sa hindi ito kumbinsido sa mga bagay na kanyang inilalahad, nararamdaman din ito ang presensya ng kanilang kasama sa loob ng kanyang tahanan. Makalipas lamang ang ilang minuto, minabuti nitong humarap sa kanya habang nananatiling walang imik. Pagramdam ng aswang na meron na siyang pagkakataong magsalita, hindi na siya nag-alangan pang ilahad kay Wenzel ang rason sa ginagawa nilang paghahanap sa isa nilang kauri. Ayon dito, na kaya lang naman nila pinababalik ang kaibigan ng kapatid niya ay para kaharapin ito ang parusang naghihintay sa kanya. Hindi lang kasi yun bastang tumakas sa kanilang angkan, bagkus ay meron yung nagawang isang napakabigat na kasalanan. Mariinding pinatotohanan ng nilalang na yon na ginagamit lamang si Wenzel ng kanilang kalahi para matakasan ang naghihintay ditong parusa. "Maniwala ka, albularyo. Pinapaikot lamang kayo nun. Kapag nakahanap yun ng pagkakataon para ubusin kayo, hindi yun magdadalawang isip. Kung ang paningin nyo sa aming demonyo, mas demonyo ang nilalang na yun. Bakit mo ba siya pinagtatanggol? Hindi ba't bago mo lang siyang nakilala? Ni hindi mo nga siya kadugo. Kaya anong rason? Sabihin mo, magsalita ka!" Nang marinig naman ito ni Wenzel, bigla naman siyang naglaho sa harapan ng nilalang at kasabay nito ang kanyang paglitaw sa kinaroroonan nito kung saan nagawa na niyang maitarak ang kanyang punyal sa leeg ng aswang. Pagbagsak nito sa lupa, agad naman niyang hinugot doon ang kanyang patalim habang sumasagot doon ng, "Huwag kang mag-alala, isusunod ko rin siya." Matapos niyang makapagsalita, hindi na siya nagdalawang isip pang lipulin ang mga aswang. Paisa-isa niya yung kinitila ng buhay hanggang sa dumating ang puntong iisang aswang na lamang ang natira. Yon ang iniwan ni Wenzel na halos mawala na din ng buhay. Bukod sa pera-peraso nitong galamay, meron na din yung malalim na sugat sa kanyang leeg, hudyat na hindi na yun magtatagal.
Habang pinagmamasdan niya itong gumagapang, dahan-dahan namang sumasariwa sa kanyang isipan ang tungkol sa kanyang pagsasanay sa ilalim ng pamamahala ng kanyang ama. Animoy habang pinagmamasdan niyang naghihirap ang nilalang na yon, doon niya napagtanto kung bakit niya ginawa ang ganoong karumal-dumal na bagay. Halos hindi maipagkaila noon ni Wenzel na siya ang gumamit sa kaibigan ng kapatid niya upang maisakatuparan niya ang matagal na niyang nais gawin. Magmula kasi noong albularyo siya, pangarap niya talagang lumipol ng isang angka ng mga aswang. Subalit dahil sa kawalan ng mga nilalang sa kanilang baryo, kung kaya't bigo siyang maisakatuparan ang kanyang plano. Matagal din siyang naghintay noon, hanggang sa nalaman niya ang tungkol sa kaibigan ng kapatid niya. Pagtatapat pa ni Wenzel, wala siyang ibang balak na iligtas ito sapagkat kaparte lamang yon ng kanilang plano upang maisakatuparan ang mga bagay na matagal na niyang inaasam. Sa pagkamatay ng aswang na gumagapang papalayo sa kanya, agad naman niyang nasipat ang kanyang kapatid na mahinahong naglalakad sa labas ng kanilang tahanan. Nang magkatitigan silang dalawa, agad naman niya yung sinenyasang lumapit para kausapin. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto ni Wenzel na wala ng ibang nilalang sa lugar na yon, dahan-dahan naman niyang ibinulong sa kanyang kapatid ang kanyang binabalak. Hindi na siya nag-alangan pang ilahad ito sa paniniwalang hindi lang siya ang may maitim na plano. Malakas din kasi ang kutob noon ni Wenzel na ginagamit lamang siya ng kaibigan ng kapatid niya upang makatakas. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala namang nagawa ang kanyang kapatid kundi ang sumang-ayon. Bukod kasi sa naniniwala yun sa kanya, ramdam din ito ang takot sa kaibigan niya. Makinig ka. Habang hindi pa kita naaabisuhan, patuloy mo lang siyang pakisamahan. Huwag ka mag-alala. Wala siyang magagawa kapag nasa loob siya ng aking pamamahay. Para lang siyang isang langaw na nakakulong, naghihintay na mamatay. Wika ni Wenzel sa kapatid niya matapos niyang mailahad ang lahat ng binabalak niya. Sa pagbalik nila sa loob ng kanilang tahanan, nadatnan nila ang kaibigan nitong tulalang nagmamasid na parabang meron yung malalim na iniisip. Pagtitigan ni Wenzel at ng nilalang na yon, bigla naman yung napaalma na parabang nababahala yung makalapit sa kanya. Pinilit din noong lumayo ng kaibigan ng kapatid niya sa kanya pero madali niya yung nasukol. Bago pa man yung tuluyang makalabas ng kanyang tahanan, nagawa na niya yung matigalpo at mapako sa pamamagitan lamang ng mga buhay na salita. Pinasuot niya din yun ng medalyon ng tetragrammaton upang dahan-dahang lusawin ang kaluluwa nito sa paglipas lamang ng ilang oras. Ginawa ito ni Wenzel nang sa gayoy mas mapadali ang buhay ng nilalang at mas mapalala ang paghihirap nito sa kanyang puder. Kahit anong iyak at pagmamakaawa nito sa kanya, hindi na yun umubra. Alam kasi ni Wenzel ang ugali ng mga aswang na mga traidor. Kahit anong pakisama mo sa mga ito, darating at darating ang punto na pipiliin itong suwagin ka kesa ipagtanggol ka. Bago pa man sumapit noon ang hating gabi, inilahad niya sa nilalang na ibabalik niya ito sa mga kauri nito sa pagsapit ng umaga. Yun nga lang, bago niya yung gawin, kinakailangan niya ng isang malaking alay para makipagkasundo sa angka ng kaibigan ng kapatid niya. Yun lamang kasi noon ang naisip na paraan ni Wenzel para makaahon sa kahirapan kahit papaano. Kinaumagahan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, maigi na niyang tinunto ng pinagpupugaran ng mga kauri nitong aswang. Sa pagdating ng puntong natukoy na niya ang eksaktong lugar ng mga ito, hindi naman siya nag-alangang tumungo roon, bitbit ang kanyang bihag. Makalipas lamang ang ilang oras na paglalakad, nadapo na nga siya sa pugad ng mga aswang kung saan agad naman niyang inilahad dito ang nais niyang mangyari.
Para hindi mabulilyaso ang planong hinahangad niya, patuloy niyang hinahawakan ang nilalang hanggat hindi sila noon tuluyang nagkakasundo. Nang magkaharap na sila ng gabunan ng angka nito, letra por letra namang inilahad ni Wenzel ang kanyang hinahangad kapalit ng buhay ng aswang na kanyang bihag. Dahil sa wala namang pagpipilian noon ng gabunan kung kaya't anuman ang meron sila, ibinigay nila yon sa albularyo. Halos nilimas ni Wenzel noon ng lahat ng kayamanan ng mga aswang na siya namang labis niyang ikinatuwa. Nang masipat niya ang mga naipon nitong salapi na inilagay na sa isang sako, agad naman niyang binitawan ang kanyang bihag habang nagwiwika sa mga ito ng, "Tapos na ang paglalaro ko. Sa inyo na yan. Maraming salamat sa mga pera ninyo." Matapos niyang bitawan ng aswang, bigla naman niyang nasipat ang pagsugod ng isa nitong kauri na naroon sa likuran niyang bahagi. Subalit, bago pa man yung tuluyang makalapit sa kanya, nagawa na niya yung matadyakan na siyang naging sanhi upang gumulong yun sa lupa habang nagsusuka ng dugo. Hindi pa noon nakontento si Wenzel. Nilapitan niya pa ito at mabilisang uundayan sana ng saksak. Ngunit nang marinig niyang magwika ang gabunan, pinili niyang itigil ang kanyang ginagawa upang hindi na yon magdulot ng kahit na anong hindi pagkakaunawaan. Lumipas pa ang ilang minuto, nagpasya na siyang umalis sa lugar ng mga ito. Bago niya tuluyang nilisan ng pugad ng mga aswang, mariin naman siya doong nagbabala na hindi siya magdadalawang isip na muling makipagdigma kung sakali mang pipilitin nilang bumalik sa kanyang tahanan para gumanti. Matapos naman yung marinig ng mga aswang, mismong gabunan na ang nangako sa kanya. Imbis na magalit yon dahil sa kanyang mga ginawa, nagawa pa nitong magpasalamat sa kadahilan ng siya mismo ang nagdala ng miyembro nito na matagal na nilang hinahanap. Sa pagbalik ni Wenzel sa kanilang tahanan, inilahad naman niya sa kanyang kapatid ang kanyang mga plano magmula noong ipinakilala nito ang nilalang sa kanya. Ayon kay Wenzel, kaya lang naman siya sumang-ayon na pasilungin yun sa kanyang puder, gawa ng naniniwala siya na malaki ang halagang nakapatong sa ulo ng nilalang na yon. Bagaman mahirap ilahad sa kapatid niya, pero yun lamang ang pagkakataon para tuluyan silang makaahon sa kahirapan. Naniniwala kasi noon si Wenzel na hindi siya magkakaroon ng kasalanan kung mismong sa mga masasamang nilalang siya mananamantala. Dagdag pa nito na ang kanyang ginawa ay para din naman sa kanyang pamilya. Bagaman mahirap tanggapin na nangulimbat siya ng pera sa mga aswang, wala na ding nagawa ang kanyang kapatid nang abutan niya yon ng hindi masukat na halaga ng pera. Sa isang iglap, animoy nawala ang kagustuhan nitong mailigtas ang kanyang kaibigan dahil sa salaping tumambad sa kanyang harapan. Magmula noong naganap ang pangyayaring yon, doon nalaman ng kanyang kapatid na bukod sa pagiging albularyo, meron din siyang masamang gawain. Ngunit kahit alam na nito ang tungkol sa kanyang tunay na pagkatao, hindi pa rin nagbago ang pakikitungo nito sa kanya, gawa ng alam ng kapatid niya na walang perpektong taong namumuhay sa mundo. Lumipas pa ang mga taon, muling namuhay bilang albularyo itong si Wenzel. Subalit sa pagkakataong yon, hindi na sila ang pamilyang isang kahig isang tuka sa bawat araw na dumaraan. Sa katunayan, kaya lang naman siya nagpatuloy sa panggagamot ay para makatulong sa mga kababaryo niyang may karamdaman na hindi maipaliwanag. Ngunit kahit ilang taon man ang lumipas, hindi pa rin maipagkakaila ni Wenzel ang kanyang ginawang pangingikil sa mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa na namang kwento na nagpapahiwatig na ang pera o salapi
ay isang instrumento ng demonyo para baguhin yung ugali ng isang tao. Kasi pansinin niyo yung takbo ng kwento. Biglang nagbago yung ugali ng kapatid ni Wenzel nung sinasampal na siya ng pera ni Wenzel na sabi sa kwento kasi hindi masukat na bilang. Siguro 1960s, siguro sobrang dami nun eh. Isipin nyo, isang sakong pera. Di naman natin alam kung tagmamagkano yun nandoon. Wag naman sana barya, no? Kasi kung barya yun, ang hirap buhati nun. Malamang buo-buo to. Tsaka inipon yun ng isang baryo ng mga aswang. Kaya malamang sa malamang, sobrang laki ng value na yun. Pero yun nga, kagaya ng sabi ko, isang kwento na nagpapatunay na ugat talaga ng mga demonyo yung pera. Siguro, huwag tayo masyadong magpaka-hipokrito, di ba? Kahit tayo naman siguro yung nasa sitwasyon nun na alam naman natin na kahit kaibigan natin, tatrado rin tayo, bigay na natin talaga. Yun nga lang, di natin alam kung anong ginawa ng mga aswang kasi wala naman nabanggit sa kwento di ba? Pero may opinion kayo, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.